is Edizza Joyce, and for today's video, nagkaroon tayo ng IG shopping haul. Yeah, you heard it right. Nowadays, ang mga trending na fashion for women ay mostly nasa Instagram. Yes, nasa Instagram. Actually, kung nakita nyo na rin yung mga previous videos ko, nagkaroon din tayo ng Taytay Tiangee haul. Yeah. So, maraming murang mga damit doon. Pero, marami din mga pagpipilian doon. Kaso, hindi lahat ng magaganda na hinahanap natin ay nandoon. So, I've been in Instagram, I think like 3 years ago. And more on browse lang ako. And natutuwa ako kasi may mga nakikita kong damit na hindi ko nakikita sa mga Tiangee. Yan nga eh. Yun nga lang, a little bit costly versus sa Tiangee, pero napakagaganda talaga. If hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe on my YouTube channel, Edizza Joyce. Don't forget the bell button as well para updated kayo sa ating mga bagong videos. And I also have my Facebook account and my Instagram account. You can follow me there. And kung may mga suggestions kayo, just comment down below. And kung gusto nyo makita yung mga pinamili natin sa Instagram, simulan natin kay Tiangee or TIA_NGGE. Yeah, may Shopee account din sila. So, may mga free shipping doon. So, ito, nagustuhan ko to kasi sa kanila eh. Tadaan! Yes, actually, di ba yung mga uso ngayon, yung mga puff sleeves, yun, short sleeve man or long sleeve, basta puff. Yan, natutuwa ako dito kasi ang gusto ko dito, alam mo yung ang broad nang nakikita sa'yo. Ako kasi, hindi ako pinagpala sa hinaharap. Kaya, kahit magsuot ako ng mga medyo lower yung neckline, okay lang, hindi siya ganun kasagwa tingnan. Pero ito, kung makikita nyo, ang maganda dito, pwede siyang off-shoulder, pwede siyang tube, yes, itatago mo lang yung sleeve, and pwede rin siya yung naka-sleeve, yan, yung may sleeve siya. So ang tela niya ay garterized, yan. This fits from small to medium, yes, and I think sa large pwede rin naman. And, ang sexy kasi dito, yung square line, promise, ito yung nagustuhan ko. And, medyo crop siya. Ayan, medyo crop. Kaya, ang kailangan mo dito, mga high-waist short or high-waist pants. And, may iba't iba silang kulay nito. So, actually, dalawa yung binili ko nito. Kasi, ang ganda talaga eh. Ito, hindi common yung color niya. Kaya, nagustuhan ko siya blue. Baby blue, I think. Yeah. Ayan. This costs only 220, diba? Hindi halatang 200 pesos. Pag sinuot mo siya, parang sa mall mo siya binili, promise. Tapos, dito naman, garterized din yung sa sleeve niya. Ayan. And napaka-comfortable niyang suotin. May mga times lang na minsan nag-slide siya sa shoulder. So, kailangan medyo intact yung pagkakasuot mo sa inyong braso. Ayan. It's not for me to say you love. Next, sa Tiangee ko pa rin binili. This cost, I think 100. Kung di ako nagkakamali. There. So, ang tawag dito, one shoulder top. So, meron din silang mga 3/4 sleeve. Meron ding short sleeve. So, again, dalawa ulit yung binili ko. Isang white. And isang itim. Itong suot ko. Yan. Medyo 3/4 siya. Itong puti is short sleeves. Yeah. Ang maganda dito, yung tela niya normal cotton. Yes, normal cotton. Pero, ang elegant niyang tingnan. Worth 100 lang nabili ko siya ng 100. Elegante niyang tingnan. Actually, sinuot ko to last time sa awarding namin sa trabaho. And hindi siya mukhang
Tiangee lang. Yeah. At hindi siya halatang 100 pesos lang. Ayan. So, plain yung binili ko. Marami silang available color. Pero, madalas ko kasi binibili black or white. Kasi sa white, marami nagsabi na maganda daw ako sa white. We. Sabi, maganda mukha daw ako mabait sa white. Tapos yung black naman, medyo feeling classy. Yeah. It's not for me to say you love. So, yun yung mga binili natin kay Tiangee. Next, ito naman yung Shopee account ni Sophie House. Yes, Sophie House. Kay Sophie, a little bit, not a little bit, medyo mahal. A little bit, tapos medyo. Kay Sophie House, mahal. Yes. Pero kasi hindi ko talaga nakikita yung design nito sa iba. Pero, hindi ko siya kasi talaga nakikita sa palengke, sa mga tabi-tabi, sa Taytay. Hindi ko siya nakikita, promise. So, medyo napabili ako kasi sobrang ganda talaga. Another puff sleeve, pero you can wear it in two ways. Pwedeng off-shoulder again, and pwede naman yung may sleeve. Pero ang pinagkaiba naman nito, pag in-off-shoulder mo siya, ang ganda nung sa braso niya, parang raffle type. Yes, tapos yung color niya, hindi siya common. This is baby blue. Yes, baby blue siya. Tapos, garterize yung likod niya. Ayan. And yung nagustuhan ko sa harap, yung parang heart type sa dibdib. Yes, ang lakas makasexy. Yung kanina kasi square, diba? Straight na square. So, ito naman, yung may curve siya sa dibdib na parang ang lakas makasexy, lakas makasosyal. Tapos, pag gusto mo siyang suotin sa normal days, pwede yung slim. Kung gusto mo naman siya suotin ng gabi, tapos may party, pwede rin siya pang social na outfit. Pag naka-off-shoulder, tapos kita yung ruffles niya, sobrang classy. Bumili rin ako ng color maroon, parang red na red. Yes, same siya, garterized din po sa likod. Free size ito, medyo sakto lang siya sa small and medium, pero kay large siguro I think masikip kahit na-garterize yung likod niya kasi sobrang fit nun sa dibdib niya. It's not for me to say. Diba? Ang ganda. So, yung dalawang yan, nabili ko siya ng I think 700 pesos each. Yes, 700. Pero ang ganda talaga, promise. Parang ako, napakapili ko bumili ng damit. Minsan, pag mahal, worth it ba yun? Yung amount nun. Minsan, ay, nakikita ko naman sa Tiangee yan. Hindi na ako bibili ng branded. Nakikita ko naman din sa Tiangee. Depende naman sa nagsusuot yung damit. So, mura man o mahal, nasa nagdadala naman yun, di ba? So, pero yung kasi talaga, hindi ko siya talaga nakita kahit saan ako magpunta ng mga Tiangee. Kaya, napabili ako. Kaya napabili ako kahit medyo mahal. Buti pa yung damit, nagmamahal. Hugot ka na naman. So, yun. And yung last na binili natin kay Sophie is ito yung best seller nila. Ito, same to nung dalawang nauna, pero long sleeve siya. And square neck siya. Yung tela niya yan, garterized din. Tapos, pwede rin siyang off-shoulder. Pwede rin siyang with sleeve. Tapos, para siyang pinagsama ng una at pangalawang set na pinakita ko sa inyo. May raffle. Tapos, square neck naman siya. So, ito, nakita ko ang ganda kasi nakapatalo ka man, naka-short ka man, ang elegant niyang tingnan. So, ito, nasa 600 plus ata kay Sophie. Pasensya na, yung mga price na binabanggit ko, pwedeng nagmura, pwede nagmahal, depende sa stock.
So, ayan. Yun yung mga looks ng mga damit na binili natin. Actually, ilan to? 2, 4, 6, 7 yung binili natin sa IG. Meron din silang Shopee account. So, minsan, naka-free delivery sila. Depende sa announcement ng store. Marami din naman mga Instagram shops na mura din magbenta. Minsan, makikita mo yung look ni ganito na 700 kay ganito. Pero kay ganitong shop, nasa 200. Kailangan mag-explore ka lang din. Yes, and pros and cons sa pagbili online, hindi mo siya nasusukat. Hindi mo rin nakikita kung may depekto yung item. Ang mahirap din kasi mahirap siyang ibalik. Depende kung napaka-asikaso nung nagbebenta, napakaswerte mo kung may ibabalik mo siya. Pero most of the time, yung mga na-experience ko, sira yung item, ganyan, hindi ko siya napapalitan online. So, sayang yung binayad mo kahit mura, kasi hindi mo naman din siya nagamit. Waste of money din, di ba? Tapos, pag online shop, may delivery fee. Yes, delivery fee per bili. Not unlike pag pinuntahan mo, wala siyang delivery charge, pero namasahe ka nga lang. And, kailangan, bago ka rin bumili online, i-check mo muna yung product reviews or shop reviews. Lalo na sa Shopee, di ba may mga reviews doon? Kasi madalas, expectation versus reality. Hindi lahat ng pinapakita sa picture ay yun. Madalas, kinopya lang yung itsura. At least, yung mga dumating na item sa akin, maayos at saka nagagamit ko siya. Kung gusto niyo pa magkaroon tayo ng clothing haul, wear test ng mga damit, mura man o mahal, please comment down below. And meron ako mga shop na pinafollow kay Shopee at saka kay Instagram. Legit, maganda talaga yung mga quality ng damit. Next time, pag nakapag-haul tayo ulit ng mga damit, ipopost ko. For now, ang favorite shop ko talaga kay Instagram is si Sobi House at saka si Tiangee. Si Sobi House is mahal. Yes, mahal yung mga items niya. But, in contrary, si Tiangee naman yung murang side ni Sobi House. So, alam naman natin, babae, ang mga bisyo natin, makeup, clothes, pero be wise. Hindi lahat ng mahal ay maganda. Ano daw? Sa damit hindi sa tao Bitter. Hindi lahat ng mahal ay maganda at hindi rin lahat ng mura ay naka-benefit ka. So, tatansyahin nyo rin kasi merong mga damit na mura tingnan, pero pag sinuot mo, ang elegant naman sa'yo tingnan. Parang mahal mo siya binili, di ba? So, yun lang. So, if you like my videos, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe on our YouTube channel, Edizza Joyce. Don't forget the bell button as well para updated kayo sa ating mga newly uploaded videos. And I also have my Instagram account and my Facebook account. You can follow me there. And I have my videos, makeup tutorials, travel vlogs, and clothes haul. So, kung hindi nyo pa napapanood yung mga previous videos ko, i-click nyo lang yung playlist. Nandun na naka-group yung mga vlogs natin. Salamat sa support and see you again next time. Bye!